Oh, ready na si Rasly magpa-swab test. Magpa-swab na si Rasly, ready na siya. So, hi, Ross. Okay na ka, wala na ka nagkuhan. Okay lang na. Okay na lang ako sa sarili. Katawa na lang si Delmar. Luya, oy. It's okay. Nag-ano po ito mga ito. Ako sa'yo na. Magpatawa sa rin. Oh, okay.